Mga Arepa Pips, mga Kabisaya, mga Kachuy, welcome back to our channel, Lugpong Bisaya, still here in Ontario, Canada. So, ngayon, di muna ako mag-Bisaya kasi yung customer ko ngayon, isang Tagalog hari ng Cavite. So, dito naman susubukan yung galing ng Tagalog ko. Ako ay butcher, at siya rin butcher, pero huwag kayo magtaka. Gunting ang hawak ko ngayon. Ito yung sideline ba kumbaga. Wow! Kaway-kaway sa may mga kamay. Mga Kabisaya, mga Arepa Pips, mga Chuy. Kasama ko ngayon yung pogi kong kasama sa bahay. Kilala ka nga, pogi. Ako nga pala si JC Balbuena, a.k.a. Opa, may AKA? Ano bang a.k.a? Pogi. Pogi, yan, a.k.a. Mayabang, hindi. Kaway-kaway, shoutout sa mga taga-Cavite. Shoutout nga pala sa mga fans ko dyan, True LA, California. Dito nga po pala kami ngayon sa Canada. Nagbablog yung Bisaya kong butcher. Supportahan natin. You know. So, yung mga kapon mo, ano yan, yung kaprat mo. Di, okay na yan. Yung mga kaprat mo ba? Shoutout nga rin pala sa mga brand ko dyan. Sa Cavite, lahat. Dasma Council, Cavite Council, Ontario Council. Shoutout kayo dyan, capitalist tayo. So ano mali, hindi mo nabanggitin yung mo? Hindi na okay. So yung mga kabrad niya dyan sa Pilipinas and around the world, kung hindi nyo gustong ma-reinitiate ulit na full swing na sampal, subscribe na kayo sa Lugpong Bisaya. Kaya naman talaga yan. So, huwag kayong magtaka na ang hawak ko ngayon ay gunting. Gawing model ko ito. Ito yung unang model ko sa bukit Yan Sabi niya, hindi na rin siya magbabayad. Ako naman wala kasi model ko Ayun Pero pre, para sa kaalaman ng lahat, mga Kabisaya, mga Arepa Pips, mga Chuy, may bahay na to sa Pinas, may sasakyan na. Ilang buwan ka na nga dito pre? 6 months. Still counting. 6 months no? Yeah. Dumating ka buwan ng... Sabay tayo di ba rin? Niloloko ka? Sabay ka pala kami. Tawag niyan. May bahay na at saka may sasakyan na to sa Pinas, mga kabutser. Paano nga pre? Ano nga ang sikreto sa tingin mo na ngayon may sasakyan ka at may bahay na? Para sa akin hindi sa pagmamayabang. Mayaman ka naman talaga, buwisit to. Hindi sa pagmamayabang, sipag lang tayo lagi, sipag. Hindi kailangan ng sobrang talino para makapunta sa Canada o para maabot mo yung mga pangarap mo. Hindi kailangan ng sobrang talino, sipag lang at tiyaga talaga ang kailangan. Dasal lang lagi, yan ang pinaka-importante. Dasal. Pero, kami, sabay kami, 6 months na, pero parang wala kami. So, depende naman yan kasi mga kasama ko dito, mga pamilyado ako. Ano ka? Ayusin mo. Binata ako. Binata ka. Binata, pero hindi lang, may mga kasabay din ako mga binata dito pero wala pang napupundar. Ako kasi kumbaga talagang pinapasok ko sa sarili ko na, sa isip ko na yung priorities, yung muna lagi. Pero, pre, nagkabahay ka at may sasakyan. Ano yan? Kumakain ka pa ba? Kumbaga, sa sinasahod namin dito, sapat lang para dun sa nabili kong bahay, tsaka sa sasakyan. Talagang tipid lang yung mga hindi naman dapat kailangan pa natin bilhin. Kaya yung mga hindi naman natin magagamit. Yan. Pero syempre, mas okay din yung pag minsan, sobra yung kinita natin. Bili tayo ng pang sarili natin dahil Para sa sarili na. para sa sarili natin. Tulad yan, pang forma, pang gala, yan, pagkain, masasarap. Yan. Yung sa mga kakikitang mga chicks sa vlog na to, taken o ano? Ayusin mo. Taken na ako. Taken na. Sa Pinas, pero nasa Canada tayo kaya. Mabuk. Talagang
mabugbog talaga, may mabugbog talaga nito. Siyempre, joke lang yan. Joke lang yun siya, joke. Tapos, Mahilig tayo lahat, mas biro. mga Choy, mga Repatives, mga Kabutser, Resort. Ito yung naging libangan ko na rin dito sa Canada. Sabado, Linggo. Saka ito talaga yung una kong model eh. Hindi ako nakilalang manggugupit dito sa Ontario kung wala tong poging to. Diba? Pero pre, marami mga butcher sa Pinas na tawag ito. Gusto rin pumunta ng Canada. Ano yung dapat gawin para makapunta dito? Para sa akin, unang-una, huwag kayong ma-discourage sa mga tao na nasa paligid, nagsasabi na mahirap, ganyan. Huwag kayong ma-discourage dyan. Tsaka, una sa lahat, ang kalaban nyo pinakakalaban nyo dyan para magtagumpay, sarili nyo lang din. Yan, kailangan buo lagi yung decision nyo. Yan. Pero talagang balak ko naman talaga pumunta ng abroad. Sa akin wala talaga akong balak dahil una-una, madiskarte naman ako sa Pinas. Oo. Pero syempre, mas gusto kong mapabilis yung na magkaroon ako ng sariling bahay, sasakyan, makapundar ako. In 6 months, mga kabutser in 6 months may sasakyan na to. Papakita ko dyan sa vlog ko yung sasakyan niya sa kanibahay niya. Tapos, sige pre. Ayun, dahil kumuha lang din ako agad ng bahay kasi syempre, habang tumatakbo yung panahon, nagtataas kasi yung lupa natin sa Pinas. Tsaka mas maganda yung nakikita natin kung saan napupunta yung pera natin. Parang inspired kang mag-dibo, no? Yan, Kahit mag-prol kutsilyo mo o matalas? Yun nga lang, sobrang talas ng kutsilyo. Hindi marunong, Ha? hindi marunong pumurol yung kutsilyo. Oo. Yun naman talaga yung turo ko So, sa'yo. mga kabutcher natin dyan, kung gusto nyo magpaturo ng hasa, magsabi lang kayo sa akin, hasa steel. Oo. Turuan ko kayo. Pwede ba na sa vlog ko na rin? Huwag ka Sa nang vlog gumawa nyo. ng YouTube mo. Sa susunod na vlog ni Ed, papakita ko sa inyo kung paano mag-asa. Yun ba yung turo ko sa'yo din ng mga stroke ng gano'n? Oo, ganun na ganun. Kung ano yung tinuro ko sa'yo, tinuro mo ulit sa akin. Yun na ba yun? Yun na yun. Ako nagturo sa'yo ha? Pero, pre, tawag niyan. Sa English pa, did you expect na makapunta ng Canada? Ang dami na aplikante, pre ha? Gusto mo pumunta ng Canada, pre? Nung una, hindi ako makapaniwala na matatanggap din ako dahil una, hindi ako mananalo sa mga butcher na talagang grabe yung experience. Kaso nga lang, wala silang puso eh. Wala silang lakas ng loob para pumunta dito kasi takot nga mag-IELTS, takot mag-interview dahil takot sila magsalita ng English, yan ang mga kinakatakutan nila para mag-Canada. Tsaka yung unang-una, lalo na yung gastos. Pero sa akin, dinisregard ko yung mga yan kahit wala akong pera. Basta kung gusto mo, may paraan lagi. That's alright. So, talagang puso pag ganyan. Meron ng mga kilalang butcher talagang Malupit. malupit pero Malupit sa, ano yan? Sa wasakan ng karne o ano? Malupit sa lahat. Sa lahat. Kala ko, wasakan ng pero karne. wala silang na mag-Canada. Parang guts, no? Yan, guts. So, meaning, yung iba parang takot ng, alam mo na may mga IELTS. Pag sabing IELTS, wala ako sa speaking. Huwag kayong maniniwala sa mga yon, ng mga kahit putyo-putyong English dito, Okay na. okay na yun. Basta nakakaintindi kayo at nakakapagsalita. Walang kaso Tama. yun. Kasi hindi naman talaga na kailangan yung paslang-slang ka, no? Pinoy tayo eh. Mas gusto natin ng Tagalog. Dapat, Proud Pinoy tayo. That's alright. dapat magkaintindihan na lang kayo ng mga kausap ko. Pero sa planta, pre, di ba? Ang daming Pilipino eh, no? Oo. Pilipino. Tapos, pre, tawag niyan. Anong style mo, pre? Kasi yung iba, parang namumblema kasi minsan ang iba, uunahin ko yung IELTS. Tapos yung iba, uunahin ko muna mag-apply o ganun ba? Ano yung diskarte ginawa mo, pre? Sa akin, mas okay yung kung may bala kayo mag-apply at sapat na yung experience nyo, Oo. bago pa magkaroon ng mga interview namin, mga naririnig kayo na magkakaroon ng interview, mag-take na kayo ng IELTS, mag-review na kayo dahil isang taon naman ng niyan eh. 2 taon naman ang expiry ng IELTS. Kumbaga yung yung review. Isang taon. So yung review, yung review pa lang, isang taon. okay. Yan. Sorry. Kailangan mag-apply na, mag-review na kayo. Magkano lang naman yung review? Ano lang ata, 3,000. Oo. 3,000, 6,000. Yan, magre-review na kayo. Yan. Tapos pag malapit na yung yung interview,
saka kayo mag-exam. Yun lang yung pinaka-advice ko. Para at least habang nagre-review kayo, mura lang, 5,000 lang. Oo. Tingin ko naman, kayang-kaya nyo yung 5,000 na review. Talaga Sumunod pag-ipunan na yan. ipon kayo. ipon Habang yan. wala pa yung interview. Dapat ipunan, no? Pero ano yung sa paano ba, sa paano, mahirap pag Tagalog eh. Pinapahirapan ako nito eh. Mag-English ka na lang ba? Oo. Yung sa side mo, yun ba rin yung ginawa mo? Oo, yun ang ginawa ko. Pero ang nangyari sa akin, nag-review tapos nag-exam na kagad ako. Dahil 1 week before meron, Oo. schedule na ng interview ng ISO. Yun. Nung una sa ISO ko nag-apply. Oo. Tanggap na sana ako, kaso nga lang, yung meron akong natagilid ako sa experience ko na parang working student kasi ako eh. Kaya oo. medyo doon ako tumagilid. May masyadong maigpit. Pero nung nag-apply ako dito sa MEC, yan, yung going to Ontario. Yan, doon ako Pero, nakapasa. asan ka nagtagal pre? Di ba nag-meet shop ka rin tapos nagplanta, no? Yan. Kaway-kaway sa mga taga-Monterrey dyan, ano? At ang advice ko sa inyo, mas okay kung magpa-planta kayo kasi kung anong ginagawa nyo sa planta, yun din ang ginagawa nyo dito. At mas magagaling sa planta kesa ano. Pero hindi ko naman sinasabing Nakakadiskare sa mga meet shop, hindi ko naman inaano yung mga taga meet shop. Marami ring magagaling sa meet shop. Ay, sinabi mo. Dahil galing din ako meet shop. Halos 2 years ako sa meat shop pero hindi mo siya magagawa yung talagang pagbubutcher mo ng maayos dahil pa isa-isang baboy lang. Oo, Hatian kasi- pa kayo. Tama. Kunyari, Tama. 4 kayo na butcher doon. Totoo yan. Schedule pa kayo kung sino magtatastas. Correct, Siyempre, correct. mas ang magtatastas dyan yung head butcher natin. Correct. Yan. That's Kasi alright. baka Pero sa planta, pantay-pantayan. Kasi takbo yun, conveyor yun. Kumbaga, oo. Parang ganun, ano? That's alright. Kumbaga, lahat matututunan nyo yung tamang pagdedip. Kasi sa meat shop, magkaibang meat shop sa planta eh. Oo. Sa meat shop kasi, malaman, mag-debone. Yes, kasi hindi pwede Dahil na dapat pangbenta makita yung yan. sa bones. Oo. Dahil kailangan natin ng i-high value yung mga low value natin. Kaya yung buto natin para ma-high value natin, Hindi, ang ganda ng lalagyan laman. ng laman, gagawin sinigang cut, imbis na magiging pork bones. Correct. Pero dyan dito sa atin sa planta, Sa planta, kinis yan. kinis talaga, malinis, Oo. kasi nakaseparate yung mga bones talaga na binibenta kasi mas mura yon. Pero yung yung laman, yan, mahal yan. Lalo na yung mga belly natin yan. So, tawag niyan, sa gustong mag-butcher, magsimula na sila, no? Simula na kayo ngayon. Oo. Yun yung 40 plus, nakaka-45, nakakapunta pa dito eh. Correct. Pa kayang bata. Tsaka huwag yung sisirain yung buhay niya na ano. Oo. Dahil ako, sira na rin yung buhay ko. Sira na ba? Sira na ba? Inayos ko lang ngayon. Ngayon, Inayos ko lang dahil may pangarap ako. ang pangarap mo Pangarap ko magkaroon ng sariling bahay, sasakyan para sa Yun na mga yun. magiging pamilya ko. Pero mga kabutcher, mga repatics, mga Bisaya, ganda ng sasakyan nito. Sports car. Alam nila. Sa akin nagiging practical ako. Hindi naman brand new yung nabili ko sa Yes, sasakyan. oo. Second hand lang. Pero ang pogi. Pero pogi yung nagamit, kaya pogi Ano yung yan? sasakyan. Pogi yung nagamit, pogi na yung sasakyan. Kaya ganyan. Pero pag-apply mo sa agency, pre, buti hindi nagsabi na, ano bang applyan mo? Model o butcher? Minsan natatanong din ako sa mga ganyan. Ano yun? O minsan, ako rin yung nagkakamali kung ano ba to, ABC, GMA ba to Mayabang. ba? Mali. Mex pala. Mex Oo. pala yung sinabi. So, tawag niyan. Pero mga kabisaya, mga kabutcher, magkapatid to nandito ngayon. Asa naman mas, dalawa sa pogi. Dalawa sa Kapatid pogi niya ako. nandito rin. Nauna lang ng 2 linggo. Isang linggo lang. Ay, 1 linggo na ba? Yes. Yung kapatid niya. Tapos, sumunod na kami dito sa tawag niyan. Sa Canada. Canada. Pero, pre, sa usaping kitaan, isabihin mo nga sa mga kabutcher natin. Anong kitaan? Kitaan din sa... Ang kita niya. Ano? So dito ang starting natin, kumpara sa probinsya na ma-apply nyo, quality yung sahod dito namin sa ano. Mag-start ka ng 19 ang sahod dito. Napakaswerte ng batch namin dahil nung bago yung batch namin, parang per hour lang nila ay 17. Yes. Napakaswerte namin Ano dahil yung 17 nga, pre? Yung $17 per hour. per hour yun. Per hour yun. Per Tapos, hour yun. nung dumating kami, naging $19 per hour. Yun yung pinirmahan namin na starting namin. Pero within 1 month, yan. Pagkatapos lang ng 1 month, dapat 3 months o 6 months ang assessment.
assessment namin bago tumaas yung sahod. Pero within 1 month, nagawa kong mag-increase kagad. So, meaning nun, in-evaluate ka na, in-assist ka na, Assist para na agad. dagdagan yung sahod mo. Yeah. Yung $19 ko, naging 23. Per hour ngayon. Per So, hour. sa isang araw, 8 oras yun. Yan, 8 hours tayo nagtatrabaho. Ang yaman mo. Ang libre ka ba nun nung nakuha ka? Nataas yung sahod mo? Nanlibre ako naman. Ha? Ang hindi ko na ako na. Ang hindi ko yata na ano na. So, meaning, talagang iba yung sahod dito sa Canada. Iba yung sahuran natin. Kasi yung sahod natin sa Pinas, na isang buwan, kinikita lang namin dito ng 1 linggo lang. Mahigit pa nga yung 1 linggo namin dito, mas malaki pa sa 1 buwan na kinikita dito sa Pinas. Sa isang linggo lang dito. 1 linggo, malaki pa. Malaki pa. Sa Pinas kasi sumasahod lang ata kami sa Pinas ng 12 hanggang 10,000 isang buwan na yun ha. Kinsenas katapusan, sasahod ka lang ng 5,000 dito. Sasahod ko sa 1 linggo ng kung matipid ka talaga, buo mo makuha yung sahod mo, mga nasa 25,000 malinis. Sa isang linggo yan. Sa 1 linggo yan. Kung matipid ka sa mga gastos mo dito, bahay lang yung ano mo, at saka syempre pag pamilyado ka, hindi mo naman kailangan tipirin. Pamilya mo. Kaya mong luminis dito ng mga 50,000 savings sa isang buwan. Sa isang buwan. Malinis na yun. Malinis yun. 50 hanggang 40 kapag pamilyado ka. Yan ang malinis mong baga buhay na buhay pa pamilya mo doon. Sagad pa sa pagkain, lahat na expenses sagot na, tapos may 40,000 ka pa 50,000. Ang pa namin dito mga kabisaya, kabunser, no? All over the world. Dumating kami dito, January, kasagsagan yun ng COVID sa Pinas. Thanks God, no? Di ba, pre? Hindi kami nabutan. Hindi kami nabutan. Tapos, during that time, sa Pilipinas, mahirap ang pira nun. Pre, anong malaking tulong, pre, ng sahod mo sa pamilya mo sa Pilipinas? Sobrang laking tulong kasi nung simula nung nagkasagsag yan, lalo na yung 3 months na lockdown natin sa Pinas, yan. Kami lang yung inasahan ng pamilya namin kasi lahat naman talaga walang trabaho. Mayaman man, mahirap. Correct. Oh. Walang trabaho. Kaya kung sino lang yung meron niya yun, tulungan lang tayo. Yan lang. Ayan. So- kami yung bigay kami ng ayuda, bumili kami ng 5 kabang bigas, Wow. mga delata, noodles, mga essential needs natin. Yan. Yun yung unang binili namin para sa pamilya namin. At syempre, compound yung bahay namin. May mga nabigyan din kami mga borders namin at saka mga Bye. kapitbahay. Yan. Yan yung mga nabigyan namin na tulong. Sige. Salita ka muna dyan. Alam niya, nag-bleed ako dito. Sige, patuloy mo yung So ayun nga, kung gusto niyo pumunta dito, tiyaga lang kayo. Yan. Hindi naman lahat nagsisimula kagad sa mataas. Lahat tayo nagsisimula sa mahirap lagi. Pero tawag niyan, pre, yung iba dyan na tawag niyan, yung iba dyan na takot na mag IELTS. Kasi yun yung sinasabi, may mga magagaling na butcher. Mamitsyak ka man o planta, maraming mga butcher na magagaling talaga. Pero kaso, parang naduluwag dun sa IELTS, pre. Huwag kayong maduwag kasi unang-una, iniisip nyo kasi, dumadagdag yung takot at yung gastos, nagsasama yan sa utak nyo, kaya Okay. lalong umihina yung loob nyo. Pero, subukan nyo kasi kapag hindi nyo sinubukan, hindi nyo malalaman kung hanggang saan lang kayo. That's right. Kung hindi nyo susubukan, talagang hanggang lang kayo. Pero kung susubukan nyo at natsambahan nyo o talagang magaling na-realize nyo na kaya ko naman pala talaga, bakit? Ayun na, tapos na, andyan na yung pangarap mo, nakuha mo na. Ganun lang kasimple yun. So, Huwag kayong ma-discourage sa mga tao. so yung mga kabutser natin dyan na takot magkuhan, sabihin mo nga, hindi ako marunong mag-English. Mahina ako dun. Huwag, Yeah. pre. Tuloy nyo laban kasi nga, kung hindi kami din nagsumikap, tapos nagpursige, mag-IELTS, gumastos, apply ng apply. Nag-apply ka ba na maraming agency, pre? Hindi, isa lang. Ito lang? Hindi, ISA lang, tapos pangalawa to. Magaling ka. Yung akin, parang naubos ko na lahat yung Manila na agency eh. Nilibutan ko na eh. Kasi yung gastos nyo pag nakapunta na kayo dito, yung ginastos nyo ng mahigit na, kasi gagastos kayo ng, siguro sabihin na natin na 30,000 hanggang 40,000 ang gastos nyo. Papunta dito, 1 linggo nyo lang, 2 linggo nyo lang siya, bawi na siya, bayad nyo pa. Pwede nyo naman siyang utangin kung talagang pusigit
ko kayo. Pero mas magandang mangutang sa kamag-anak nyo kaysa sa ibang tao. O, bahala na kayo, diskarte niyan. Ano. Pero tawag niyan, pero mas pabo yan. Sa tingin mo. Sa akin Oo. para sa akin, mas gusto ko na, kung kaya nyo naman hindi mangutang, hindi huwag kayo mangutang. Kung kaya nyo gawa ng paraan, dumiskarte ng pera, Oo. ng mabilis. Kasi ako kasi, madiskarte akong tao. Nagtuturo ko ng badminton. Kung bukod sa regular kong trabaho, na sumasahod lang ako ng 10,000 isang buwan. Nagtuturo ako ng badminton, nagko-coaching ako sa mga school. So yan, may dagdag ako sa coaching ko ng school. Kumikita ako ng 5,000 a month. Amat yun. Yeah, amat yun, malaking bagay. Sa pagtuturo ko ng badminton, kumikita ako ng every Saturday, Sunday off ko. Kumikita ako ng 300 sa isang bata. Yan Yan. ang mata yun. Ang bata na tinuturuan ko madalas ay 10. So magkano na yun? Okay na yun. Malaking bagay na yun. So sa Saturday, Sunday pa ako nagtuturo kaya ayun, hindi sabihin ko lang hindi sa pagmamayabang Oo. Nakapunta ako dito nang walang tulong ng mga kumbaga financial ng magulang ko, hindi ako humingi ng tulong sa kanila. Sarili kong sikap lahat. Sa pera. Pagdating sa pera, sa gastos lahat. Bakit lahat? Basta kung gusto mo lagi may paraan, so yun, may sideline akong coaching staff, nag-organize ako ng tournament na Badminton yun, syempre. badminton, yan. Tapos, nag-sideline ako ng modeling, yan. Modeling! Modeling ba? Totoo Oo. yan, hindi ako nagsisinungaling. Yung nga yung sinasabi ko sa'yo kanina, buti hindi nagtayo tanong yung taga-agency na, ano ka ba? Mag-apply ng coach o magiging model? Nangyari nung natanggap ako dito eh. Oo. Kumbaga kasi syempre mahirap yung trabaho namin sa planta. Pagkatapos namin pag yung side kasi namin, after namin mag-debone, medyo nagtatanggal-tanggal kami ng mga kalat ng konti. Minsan inisip ko sa sarili ko, buti, sana na lang pala nag-artista na lang ako, hindi na lang ako nag-butcher. Pero pre, di ba yan sumagi sa sarili mo na, di ba, butcher, talagang marumi, mga pantay dyan, madugo, maraming dugo sa mga ipro natin. Di ba din kung sumagi sa isip mo na, ba't ba ako dito pupunta sa profesyong butcher nito? Ganun ba? Ba't di na lang ako magpatuloy sa modeling kung ganun? Yes, ako kasi graduate ako ng 4 years, HRM. Sa anong school nga yun, pre? Emilio Aguinaldo. Okay, mabuhay dyan sa mga iyak. Iyak ko yan? So dapat nasa hotel industry ako, hindi ako dapat nagkakatay ng baboy, pero wala sa yung baga, wala sa ranking yan. Ang manager nga, sabihin, ang taas mong pag narinig mo, Sa pangalan. Sa title mo, no? manager, supervisor, Oo. nasa Pinas ka, magkano lang sinasahod ng puso natin? Sinasahod lang namin na 1 linggo yung dito. Oo. Diba? Hindi siya nagmamayabang, ha? Hindi sa nagmamayabang, pero Yun yung mayabang realidad. talaga. Yun lang yung realidad natin. Oo. Para lang sa kaalaman nyo. So meaning, pero may nasakripisyo ka bang fashion, pre? Oo, yung yan. gusto mo sa buhay mo at pinasok ng pagkabutser, pre? Siyempre marami ako sinekripisyo. Oo. Unang-una, mas gusto ko sanang pagpatuloy yung profession ko na talagang badminton player na gusto ko makapaglaro para sa Pinas, pero dinisregard ko yun kasi mas alam kong mas gusto ko yung makuha ko yung pangarap ko eh. Ayoko lang na hanggang dito lang ako na kasi kapag player ka, yan, sikat ka na magaling ka, napaglilingkutan mo yung Pinas, pero iba pa rin kapag yung realidad talaga kasi. Pero sa kalaman ng lahat mga kabutser, mga kabisaya, sa Hongkong Bisaya, lahat ng butser sa buong mundo. Ngayon, nagsistart na rin siya maglaro ng badminton dito. Nakaka-adjust na ako. Yes, may mga tropa ng mga ibang lahi, gano'n. Saka, So ngayon, hindi na ako medyo na-homesick kasi syempre hinahanap ng katawan ko yung badminton. So ngayon, may mga naging kaibigan ako dito, mga ibang lahi na na-advisean ako na magkaroon kasi unang-una gusto ko rin magkaroon ng sideline dito kahit Saturday, Sunday. So binibigyan nila ako ng advice, gusto ko rin mag-coach dito pero medyo mahirap. Pero syempre, susubukan natin. Wala namang imposible kung gusto mo talaga. correct. So,
Ngayon nga, ngayong hapon na to, parang may laro, kaya May laro ulit kami. Yan. pupunta to ng Toronto. Kasi no? ang unang target ko, yung marami akong maging kaibigan. Yes, because through them, magre-refer yan eh. Ano? Kasi kapag marami kang kaibigan dito, tapos nakilala ka na, magaling kang makisama, tulungan ka na, naghahanap ka ng gantong sideline, hindi mas okay. Diba? At least, mayroong regular kang trabaho, malaki na ang sahod mo, may sideline ka. At saka, ang sideline na sinasabi mo, yun talaga yung passion mo. Yeah, no? yun yung passion ko, kaya Oo. hindi mahirap sa akin para kumuha ng sideline. Yes, tapos tawag ito. Kasi mahirap kumuha ng sideline lalo na kapag hindi mo passion. That's alright. So, dapat yun talaga yung passion mo. Okay. Yun dapat. Kung anong passion. Parang pag negosyo din yan eh. Hindi ka pwede pumasok sa gantong negosyo Pag di mo alam. kung hindi mo alam yun. Correct. Kunyari ako, Oo. butcher ako, ganito ko. Magbabalak ko ba ako magtayo ng business na talyer? Correct. Kung alam ko, puro baboy? Siyempre Tama. hindi. Diba? Ganun lang yan. Ayos ba? Ayos yun, tama yun. That's Siyempre alright. kung passion mo, kung nagkakatay ka ng baboy, magtayo ka ng franchise na meat shop mo, maliit lang na meat shop. Hindi mo naman kailangan magtayo ka agad ng malaki lahat mula sa maliit. Tama. So, pre, malapit tayo matapos sa magupit. Please, tawag ito, invite them to subscribe Hukbong Bisaya channel, pre. So ayun, inimbita ko nga pala kayo na i-like at i-subscribe ang vlog ng Hukbong Bisaya. Ayan, Hukbong Bisaya. Sana. Ayan, sinusuportahan namin yan lahat dito. Oo, salamat ha. Ayan. So, ayun, nagpapasalamat ako dahil may libre akong gupit. Oo, kasi ginawa kitang artista na naman sa vlog ko ngayon. Ayan. Lang yan. Pero ako lahat ng nakilala ko ditong Bisaya, hindi lang ito lahat sila marunong makisama, maayos. Tsaka, halos lahat sila nagbablog. Hindi para sumikat o Correct. kumita ng pera, para lang yung samahan nila, maging mas maging malakas, matibay. Yung brotherhood nila. Yun. Yun ang unang priority nila. Yun. Yung dumami sila, Oo. yung nagtutulungan sila, yun ang ano nila. Saka para sa kalaman na lahat, ang lolo nito, Bisaya. Bisaya din ang lolo ko. At huwag lola kayong ko. magtaka kung pogi siya kasi Bisaya ako, pogi din. So, may lahat Bisaya eh. Pogi. So, salamat sa mga, shoutout ulit sa mga katropa mo. Shoutout nga pala ulit. Yan, sa mga tropa ko sa Pinas, mga Nasnif, Tropan Tokis, Ano yan, Tokis? Tropan Mga Tokis. tsuy, mga tropang Tokis. Yan, yung Tokis, samahan namin ng mga high school na kaibigan ko. Yan, shoutout sa inyo. Shoutout din sa mga kabrad ko ulit, Cavite Council, Dasma Council, Ontario Council. Shoutout ko kasama din sa bahay. Shoutout. At shoutout ko nga pala, mga kasama ko sa bahay, Erwin Samilo, Graybart Soriano, Randy Ramos, yan. Ed. At saka isali mo na yan yung Happy Bisaya, Ian. Ayan, shoutout nga pa rin kay Ian, ano ang apelido doon? Peñeda. Kanyeda, yan. Happy Bisaya. Alalay ni Ed. Mga tropang Rita Pips. Yan. Salamat pre. Mga kabutser. Si Boy. Batang Cavite. Matiba yan. In 6 months, wala pang 6 months, may sasakyan na, may bahay. So, yung lahat na gustong mag-butser dyan, in terms sa yung issue ng IELTS, at iba pa, pera, wala. No. Sit aside mo yan, tol. Try mo talagang magsikap kasi iba dito sa Canada. Medical, sahod, security, lahat ayos. So next time mga Ripa Pips, mga Kibisaya, sa another vlog sa Hukbong Bisaya. Thank you.